Tanggol, saan ka magpunta? May pupuntahan na ako, Nay. Diyan ka lang. Sige, pag-ingat ka, Tanggol. Sige, Nay. Salamat. Ikaw rin. Hayop ka, Tanggol. Masyado kang pabida. Dapat sa'yo mawala na sa mundo. Don Miguelito, Jack, na tama ka. Dapat iligpiti ang hayop na yan. Mangmasid lang tayo. Mag-iingat ka. Tara. Nawala. Hayop talagang Tanggol na yan. Don Miguelito, nandito yan sa tabi-tabi. Sige, ikutin mo. Doon bahala dito. Sino ka? Sino kang hayop ka? Don Miguelito. Ako bang hinahanap mo, Tanggol? Anong kailangan mo sa akin, Don Miguelito? Simple lang, Tanggol. Ang buhay mo. Ano bang kasalanan ko sa'yo? Masyado ka ng pabida, Tanggol. Ang dapat sa'yo, mawala na sa mundo. Sige, iputok mo. Katapusan mo na, Tanggol. Matapang ka lang kasi may baril ka. Sige, pagbibigyan kita. Saan ang tapang mo, Tanggol? Ipakita mo! Masyado kang pabida. Wala ka palang minatbak. Yung nakakala mo. Saan mo na? Don Miguelito, iligpit mo na to. Wag! Pahihirapan muna natin yan. Sige, Don Miguelito, ikaw ang susunod. Hayop ka, Tanggol. Dalhin sa madiga.